Magandang umaga po sa ating lahat. Ito po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapan Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. <clears throat> yung aking background po galing po sa Rappler yan. Sa isang balita nila yan po ang aking, hindi po akong may picture yan. Gusto ko lang sabihin na dapat i-credit natin yung mga, yung mga sinasite natin o kaya yung mga images kasi baka makasuhan tayo ng plagiarism. Malalahanin niyo kung ano, napagbintangan di diba? Kaya <laughs> anyway, Hindi pa rin makamove on eh. Ay, hindi pa hindi naman. Gusto ko lang i-emphasize na every time na meron tayong binabanggit na hindi naman ating idea, i-cite natin saan natin siya kinuha. Kung may ginagamit tayong material, katulad nito, ito ay galing sa Rappler, photographer ng Rappler, uh, o, na-feature sa Rappler article, kahit hindi mo alam kung sa inyo yung kumuha ng picture, pero dahil na-publish sa Rappler, isa-cite natin yung artikulo na nasama tong image na ito at lalo na at may mga nakikita tayo mukhang mga bata at mga mukhang kasi sabi nila bakit mo tini-feature ang mukha ng mga bata nakikilala tapos yung teacher hindi ako humingi ng termiso. eh nag-publish na po ito sa isang public news uh, newspaper uh, platform ng Grappler so dahil ginamit na ng Grappler kung gagamitin ko, isa side ko lang yung grappler para hindi tayo malagay sa alanganin na tayo ay nagnanakaw ng ideya ng iba at inilalagay natin na makumuha nitong mga batang ito at ng gurong ito sa alanganin. Pagkat sila po ay matagal na pong na-feature. Ang assumption dito nung kinunan ng picture ay pumayag itong mga taong ito na ayong teacher na uh, makulan siya ng picture. Okay, kasi medyo sensitive na tangin sa pupukuhan ng mga pictures sa mga bata, lalo na ako nga, may apo ako. Uh, alam ko na kapag pipicture, naku tayo pero pinicture na natin yun eh, tapos pinost natin sa Facebook. Alam mo naman ang artificial intelligence ngayon kung pwede kung ano nang gawin sa mukha ng tao. E ako nga, every time na nagpo-post ako, katulad ngayon, nakikita yung mukha ko, nagpo-post ako sa Facebook, panganib talaga yan, it's always a risk maya maya mo yung ulo ko naka ano na naka naka AI na yung boses ko yung na sa artificial intelligence but that's we have the risk we have to take pero yun nga para may magingat tayo every time na meron tayong sinasite o sinishare sabi natin hindi atin to ito kinuha lang natin sa ibang dokumento oh. okay so pag-usapan natin ngayon ang ano ang itong plano na ibalik uli sa June ang opening ng classes. Kasi alam nyo, di ba, nakasanayan na ng Pilipino na hunyo ang bukasan ng classes sa elementary at least. Usapan natin elementary. Iba yung usapin ng college eh. At ito ay na-move sa August. ah uh, actually, may move na talagang move sa August ito dahil nga gustong ipantay sa sistema sa ibang bansa. Kapagkat sa globally, mas normal sa ibang bansa na mag-open ng termino ng mga bata Agosto, even September. Tayo nasanay na tayo sa June. Marami tayong kinasanayan eh. Unang-una, hindi tayo sanay ng may K-12 hanggang grade 6 lang at hanggang 4 year high school. So marami nagtanong, ba't na kailan pa magkaroon ng K-12? Kasi ganito po yun. Merong global standard. May hindi nakakaintindi po nito. Paintindi natin. Meron pong global standard ngayon. Uh, dati ang ini-export lang natin ay mga produkto. ay eh, ang produkto nga, mayroong quality control yan. Di ba? May quality assurance yan dapat ganito for import, for export quality. Hindi ba? Ganito dapat yung mga produkto natin. Bago yan, bago ang ating mga kamatis at ang ating mga saging ay tanggap sa Japan, kailangan maganda ang kalidad. So, may mga global standards. Ang ating din ngayong nagkaroon na rin tayo ng tinatawag na labor markets globally na kung saan ang mga produkto natin, dentista, doktor, teacher, kung engineer nagpupunta na sa ibang bansa. Ngayon, ang gusto ma-assure ng market natin ay itong bansang ito ay kung ano man yung qualifications nila ay kailangan katulad ng qualifications natin dito. At ang isa sa mga naging balakid sa atin, dahil globally, tayo na lang ang natira na walang 12 years ang basic education. Ang ibang bansa, matagal lang nag-12 years sapagat meron silang K-12 sa ASEAN, tayo na lang natira. Sa buong mundo, tayo na lang natira. Kaya yung mga nagmamarakulyo, bakit kailangan may grade 12, isipin ninyo, lalo na may mga kamag-anak kayong OFW, may mga kamag-anak kayong mga nurses at doktor at engineer na nagtatrabaho sa Saudi, ito po ay para sa, din sa kanila. Kasi para maabot natin yung standard ng global, kasi binibilangan tayo ng, ano, binibilangan tayo ng taon Nung dati, grade 6, 6 na taon, plus grade 4 uh, years in high school, 10 taon, sabi ng global markets, hindi ang engineer natin, hindi kapantay ng engineer sa Europa, hindi kapantay ng engineer sa Amerika kasi kulang ng dalawang taon na edukasyon. Kaya marami nagsasabi, ba't may K-12 pa? <laughs> hindi ba? Hindi na iintindihan yung gano'ng klase ng dynamics kung tayo ay paloob lang, wala tayong pinapadalang mga walang may gusto mag-abroad, eh, walang problema. Pero dahil marami na halos lahat na yata ay gusto mag-abroad, pagkatapos ng nursing, gusto magtrabaho sa abroad, pagkatapos ng engineering, magtatabaho na sa abroad. Nagiging stricto na yung mga labor markets. Kaya tingnan mo, yung mga nurses natin, kung hindi tayo mag grade 12, ay hindi yan magiging nurse sa ibang bansa. Yan ay magiging nursing aid. <laughs> you know, parang vocational lang tinapos. Kahit doktor ka na dito, dahil kulang ka ng dalawang taon, hindi pa rin ganun kapantay. At yung mga gusto mag-graduate school, kunyari yung mga gusto mag masters sa PhD sa si ibang bansa, hanapan ka talaga ng dalawang taon. Dati rating yung distrikto. Kaya lang na ng global standards, ay ano na, uh, nangailangan na tayong mag-move sa grade 12. So yun po ang standards hindi na po tayo isla ngayon na kailangan natin kung ano yung sa atin. Kaya nga minsan natatawa ko din sa iba. Alam ko kayo din ha. Yung mga, kayo, marami sa inyo ayaw ng grade 12. Dagdag na gastos yan, dagdag na taon yan. Pero hindi po yan para lang dagdagan ang paspahirusa ng mga magulang. Global na po tayo katulad ninyo. Yung marami sa inyo na nun pupuntahan sa ibang bansa. Hindi ba kayo po ay kabilang na sa global market? ba? Diba? ba? Uh kung kung blue collar, kung ang trabaho nyo ay hindi na nga nangangailangan ng college degree, hindi problema. Pero kung ang trabaho nyo nangangailangan ng college degree, yun ang magiging problema sa atin. Kasi kunyari, kung teacher ka, tapos pagtatrabaho tatrabaho ka, magtuturo kasi ibang bansa, i-require doon, kailangan mayroong 12 years of education. Basic. At 12 years plus 4 years in college, at about 16 years of education. ay eh, kung meron ka lang 14 kasi sampung taon ka na, anim na taon sa elementary, apat na taon sa high school, apat taon sa college, hahanapan ka, kulang ka ng dalawang taon. Baka pag-aaralin ka pa doon, i-require kang mag aral muna bago ka magkapag, makapagtrabaho doon. So yung mga OFW na hindi kailangan ng college degree ang mga trabaho, hindi problema yon Pero pag yung mga kailangan ng college degree, dahil hindi na blue collar, abe magkakaproblema. So hindi po tayo isla na na, na ano nasa ibang bat, nasa mundong ito. May tayo tayong lagi. Iba tayo, eh, ba? Diba? Ngayon, eto, ang, ang gusto kong tutukan ngayon. Pasensya na kung naipaliwanag ko yung K 12 kasi alam ko importante ding maipaintindi niyo yung sa mga kausap niyo. Every time na merong magreklamo na mahirap yung K 12, iba po kasi ang iba na, na ay, wala namang epekto ganyan ganyan. Eh, sa pag-implement po yan ng K 12, baka naman yung curriculum ang mali. Pero kaya nga kino na ngayon, di ba? Kaya nga di ba yung K to 10 uh, ay pinalitan na yung curriculum. Tsaka isa pang maling impression na di ba pinag-usapan yung K to 10. So ang sabi ng iba, ay babalik na yan, wala nang K-12. hindi po, ang ini revise muna, in pinag-aralan muna yung hanggang grades 1 to grade 10. Kasi yung grade 11 and 12, hindi muna ginagalaw kasi baka ibang revision ang gagawin doon. Pero hindi ibig sabihin babalik tayo doon sa ano sa grade 10. Hindi na po pwede yun na tayo sa grade 10 uli na ano lang. sampung taon uli. Sapagkat unang una batas yan. Pangalawa, paurong tayo pa ganun. <laughs> Improve na lang natin ang K-12. Ganun yun. Ngayon, isa na namang, ano, isa na namang usapin dito din yung pagbubukas ng classes. Again, sa global standards, hindi man standard eh, wala namang requirement eh. Hindi ba lang nagsasabi na August ang opening ng classes? Pero August talaga, eh, hindi naman nagmamater eh kasi depende yan sa mga lugar, sa mga requirements. Tayo kasi nasanay tayo sa June. Ngayon, dahil gusto nga natin sumunod na rin sa standards, um, uh, lalo na kasi sa college eh. Ang college kasi, ibang usapan kasi yung mga natatapos ng college, yung iba gusto mag-aral abroad, hindi nagja jibe yung semestre. So, anyway, yung elementary, yung basic education, may na-move na rin sa August. Now, nagkataon na nagkaroon ng pandemya, 'di ba? Before the pandemic, June pa yata nagkaroon ng pandemya, nadelay na delay na na delay hanggang sa naging September at August na rin yung opening ng classes. Ah, uh, ngayon, ah uh, nagkaroon ng maraming reklamo. 'Di ba? Ang isang pangunahing reklamo dito, eh, hindi, syempre hindi sana yung mga tao sanay na mayroong April and May na bakasyon, di ba? Natatapos ang klase ng Marso, Abril at Mayo, bakasyon ng mga tao. Maraming piyesta, maraming pumunta ng Boracay, sa beach, sa ilog, etc. Nasanay na tayo sa ganun. Kaya nga halos la kalami halos lahat ng piyesta nagpo-fall sa Abril at Mayo. <laughs> For some syempre bakasyon ng mga tao. Mga reunion sa April and May. Ah, uh, nung mga ng August, nagkaroon syempre na pagpapalit ng kalendaryo. Nag-iiba na yung graduation nagiging sa April, sa halip na Marso nagiging Mayo sa halip na Abril at Mayo ay nagbabakasyon ang mga tao ang mga teacher at ang mga estudyante at nakakapagpunta na sa kung saan-saan ay may pasok pa at ang bakasyon ay June at July na tag-ulan Okay, paano ka pupuntang beach June July hindi ba nagsisimulaan ang mga bagyo dyan at ulan um So, nagkakaroon kami nga dito sa UP, you know, dati-rate -dati ang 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 ano, Mayo ang ano, ang ang graduation. So, mali, ma, pero ngayon dahil nagiging parang July na inuulan, pinabagyo ng uling beses kasi sa diliman, talagang hindi na natuloy yung graduation dahil umulan ng pagkalakas lakas Kaya kami dito sa UPL binagawa na ng paraan ang aming graduation dito sa loob na ng gymnasium. Sa loob na. Hindi nagiging problema yan sa ibang school kasi ang kanilang graduation di open air. Sila ay pumunta sa mga gym, mga barangay hall, para kahit umulan ay mayroong graduation. Anyway, syempre, every time that there is a change, there is always going to be a resistance. But one of the things that really uh, became uh, an issue is because napakainit pag Abril at Mayo. Kawawa ang mga bata. Kawawa ang mga bata. Mainit na mainit na intindihan ko. Lalo na sa mga classroom. Buti itong classroom na sa likuran ko may electric fan. Paano kung ang mga klaso walang electric fan? Buti kung ang klaso may aircon. Paano yung mga hindi aircon? So parang, uh, kawawa naman ng mga bata. Pero, ganun pa man, pag, uh, pag naman magsimula ng June ang classes, alalala ni'yo July, August, September, bagyuhan yan. <laughs> So, ganun din ang nangyayari sa kung hindi mainit ay ubod na ng ulan, binabaha ang mga classroom, hindi makapasok, nakakansela dahil walang ano well, you know, na nasisira ang mga you know, may na, na nagkakaroon ng magwasak na mga daan, hindi na pupuntahan. So, dahil nag-climate change na nga tayo, nagbago na ang ating klima, mas nagiging matindi ngayon ng init, pero nagiging matindi ng ulan at ang mga bagyo. So, kahit sa mo ilipat ang panahon, ang classes, meron pa rin panganib na na uh, susuungin ang mga estudyante, ang mga bata at mga guro. Di ba? So ang sagot dito, hindi opening ng classes kahit saan mo ilagay. Merong risk, merong hazard. Sabi nila mas minimal daw kasi kapag ilipat mo ng June, kasi ang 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 bagyo hindi naman buong Pilipinas ang binabagyo ang binabagyo lang ilang lugar pero ang mainit pag mainit mainit na mainit oh, hindi dito kasi sa bagyo, sige, hindi mainit sa mga upland areas katulad ng Tagaytay hindi naman mainit doon masyado but anyway kalahatan mainit hindi mo pwedeng iwasan ang init pero ang bagyo um, may mga lugar lang na po datatamaan so, may mga ganung argumento uh, pero sa akin kasi hindi issue dito dapat nagpaplano na tayo okay balik natin sa June kung talagang nainitan dahil may estudyante. Pero ang tingin ko, ang main argument dito, ang kahandaan ng ating may at ang ating may infrastruktura sa pagbabago ng klima. Kasi kahit sa mo yan ilugar, pagkabag mainit ang classroom, kailangan mo lang electric fan, kailangan mo lang aircon. Pero kapag bagyo, hindi talaga mapapasok. Hindi talaga makakapasok ng estudyante kahit may aircon at electric fan yan baha ang buti natin. Diba? Pagkang ang mainit, walang nawawasak na infrastruktura. Pero pag nagbagyo, nawawasak ang infrastruktura ng school. Pati yung mga bahay ng mga bata, nagkakaroon ng, ano, ng problema. Uh, so, napaka ano eh. Tayo kasi mga Pilipino, sanay na tayo doon sa parang patsy solution. solusyon kala natin masusubang ang ating problema pag bumalik tayo sa ano sa June kasi yun ang nakagawin yung comfort zone eh uh, pero ang problema ng disruption ng classes laging na andyan. dahil ang ating infrastructure ang ating educational infrastructure ay eh, hindi sapat kulang na kulang ang classrooms at yung mga classrooms na yan hindi handa para mag-provide ng comfort sa learners. Mainit. Bakit mainit? Walang electric fan, hindi na aircon. Buti mga private schools. Flood prone. Ilang beses sa batay nakakita ng school na umuulan, eh, hindi naman bagyo, maulan lang. Eh, yung mga bata eh, nandoon sa loob ng classroom, eh, nakataas ang paa dahil baha yung sa ibaba ng mga desks. ba? Diba? May mga lugar na ganyan. Diba? Diba? Abay, hindi nga mainitan ng mga anak nyo pero magkakaroon ng leptospirosis. Hindi ba ng mga eskwela nila ay binabaha? Kahit hindi bumabagyo. Hindi ba? So ano yung ano yung dapat nating gawin dito? Ang solusyon dito ay struktural. Tayo, sanay tayo dun sa madali. Sanay tayo sa shortcut. Na, ah, sige nga. O sige, ilipat na lang ang classes. Akala siguro pag inilipat ng June, walang problema na. Eh, andyan naman ang mga bagyo. Di ba? At ngayon, ang init ng panahon, hindi na lamang dahil sa Abril at Mayo. Kahit mga tag-ulan, minsan mabanas na super init pa din. Inuulan ka na, maya-maya mo pag mainit, mainit na mainit naman. Ang ikli na lang ngayon po ng malamig na panahon. Di ba pansin nyo, February na lang yung malamig na panahon? Marso ay mainit na kahit na Nobyembre, kahit na Oktubre na tagbagyo eh maya-maya mo eh pag walang ulan, walang bagyo, napakainit na rin. Sa maraming lugar. Ganyan na po kasi ang panahon climate change na dahil nga sa pagkawasak ng kalikasan, dahil sa ating mga industriya na bumubuga ng masamang hangin, nagbago na po ang klima ng panahon. Ang klima ay nagiging mas mainit na kahit saan ka pumunta kahit tag-ulan, wala nang masasabi na tag-ulan malamig. Di diba? So, ang ang point dito ay kahit hindi ang solusyon dito, ayusin natin ang infrastruktura. At naandyan naman mga online classes. Yung yung point na uh, uh, kasi hindi ko rin maintindihan kung bakit napaka-negative ng tingin natin sa online kung mabigyan lang ng wastong training ng mga teachers, huwag silang masyadong bigyan ng administrative work. At liitan ng class size, damihan ng class, okay, damihan ng teacher. At bigyan ng suporta ng mga estudyante, na bigyan ng laptop, bigyan ng ano, uh, at at ayusin ang supply ng kuryente, gawing mura. Then sa tingin ko, napakadali na okay, huwag tayong ano, ginagawa na 'yan sa ngayon eh. Pag maulan na ano na merong problema, dinideklara ng ibang mga schools na kaya naman na may estudyante na online na lang ang classes natin sa ngayon o di salip na pumasok, doon lang sila sa bahay, malamang sa bahay may electric fan sila, sa bahay malamang iba aircon pa, di ba pataasin natin ang antas ng ating kapasidad yan ang solusyon dyan na long term kaya kaya yung mga tinata dito babalik ako mawalang galang na, Vice President Sarah Duterte, dahil ikaw ang Sekretary ng Education sa halip ng pagtutukan mo ay yung mga confidential funds sa kung saan mo nilalagay sa mga uh, di umano ay paglaban sa mga komunista. Eh bakit hindi yung gamitin sa pag-iayos ng ating mga classrooms? Yung mga pag-build ng new classrooms at pag-ayos ng kasalukuyan para mas maging ready, mas ready, mas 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 ano, mas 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 resilient para hindi siya vulnerable sa extreme weather. Maganda ang ventilation, may electric fan, kung kaya ng aircon, aircon. Sasabihin, walang pambayad ng kuryente ang mga eskwelahan. Abay, kung government naman yan, eh dapat may pera ang gobyerno para mambayad. Yan gamitin ang mga milyong, bilyong, bilyong pera sa halip na binibigay sa mga congressman sa mga distrito nila. Hindi ba? Ang edukasyon ang dapat may pinag-minakabata sa budget sa atin. So, anong punto ko dito? ang punto ko dito sige balik natin sa June kasi yun kung yun ang gusto ng marami pero ito won't solve the problem it will not go away because may iwasan natin ng tag-init pero ang tag-ulan at tag-bagyo andyan pa rin at ang tag-init nga na ng electric fan na ng aircon pero ang tag-bagyo anong solusyon mo dyan? Diba? Ang bahala andiyan, ang mga estudyante papapasukin mo. 'Di ba? Ngayon, lalo pa ngayon pa man din, kaunting ulan lang kanselado na ang klase. Hindi ba? Nag-uunahan ng mga uh, LGU. Nag-uunahan ng mga LGU na kapag hindi mo sa June tapos nag-uunahan, wala pang ulan, ikakansela na ang klase. Pasabi lang may paparating na bagyo kansilado na ang klase. Hindi man nag-uunahan. Dahil kayo namang mga magulang ayo yun naman ng ganoon na hindi kayo pinapabisuhan. Kaya ilang beses na ba yan na Merong paparating na ano, sabi, ibang lugar naman ang pupuntahan, salip Sa na basahin ang weather forecast na hindi naman tatama ng isang lugar, nag-uunahan Laguna, Cavite para nagpapataasan ng mga gobernador kung sino'ng nauuna. At okay, kanselado ang klase. O di wala na magawa mga teachers, mga pasok na matuwa naman tayo, ano? Kanselado ang klase. May ito tos napakainit. Ilang beses na ba nangyari 'yan? Oh, mayat-maya walang pasok. So, ngayon, magtatanong kayo bakit ang baba ng performance ng ating mga estudyante sa mga test. Kasi palaging walang pasok dahil kaunting panganbanta lang ng ulan, walang pasok. Dahil nga natatakot dahil hindi i-ready ang infrastructure. Hindi ba? Mabuti na yung mag-air on the side of uh, ano, caution down to air on the side of a disaster. Paano kung hindi ka nag-cancel at nang biglang tumama ang dilubyo, di kawawa naman yung mga bata. Hindi ba? you know, alam mo, iyan ang problema. Ilipat mo yan sa June, tapos magkaroon tayo ng kultura na kaunting ulan lang, walang pasok, mas lalong mababawasan. Ang mga oras ng mga estudyante ay hindi mag-aaral. Yun ang point doon. Wala kang hindi solusyon yung paglilipat. Alam mo, sinasabi nila, eto lang ang sabihin ko lang, napaka daw kasi talaga ng Abril at May. Ang Indonesia na sa Equator. Ang opening ng classes ng Indonesia ay August. Nagtatapos sa Mayo. So, Abril-Mayo may pasok sila. Ang Ecuador, kaya nga pangalan niya Ecuador dahil nasa Equator. Alam mo, pag nasa Equator, ka napaka yan. Ang opening pa nga ng classes sa Ecuador, September. <laughs> Ibig sabihin, nagtatapos ng June ng klase. So, Iisipin mo, bakit tayo mga Pilipino lang apektadong apektado ng init? Eh yung ibang bansa, eh, na-ini din naman may estudyante. Dahil ba sa dahil masanda ang kanilang mga classroom sa ganong pag-init ng araw? Sila nga ito na ano eh, okay lang na magklase ng ano, ng tagbagyo eh. Hindi ba? Siguro dahil nga sa tagba, uh, you know, sila tong pwedeng hindi na kailang iwasan ng tag-ulan dahil maaaring wala naman silang tag-ulan, hindi naman sila sino ng mga monsoon rains. ba? Diba? So, ang sinasabi ko lang dito, hindi ko naman sinasabing mali ilibalik ng June. Ang sinasabi ko lang kung ang, ang dahilan ay dahil napakainit at iwasan ng risk bago na magproblema problema susunin. Hindi solusyon ito. Ang solusyon ay para natin ang infrastruktura ng ating educational build mga facilities. Ayusin natin para kahit mainit ay hindi naiinitan ang estudyant. At ayusin natin na pag-maulan ay hindi binabaha. At ayusin natin yung yung weather forecast at yung pagiging scientifically aware natin na counting ulan lang ay wala nang pasok. At ayusin na rin natin yung online infrastructure natin kasi kung ganun din lang naman pala maya't maya, cancel tayo ng classes para ma hindi mabuwasan ng araw at oras ng pag-aaral ay magdalil ka mag-shift sa online. So malaking problema ito. nangailang ito ng isang sekretary sa Department of Education na maala. <laughs> Yun lang masasabi ko for now. O oh, sige na. Sana nakapagturo kasi yun yung kaysi plan na plus ko yung mga puso. Ang takapagbabago ko ng pananin nyo sa buhay, lalo lalo na sa usapan politikal. Dahil sabi sa akin ng Lasal, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng you preserve the people. Okay? Makita-kita na lang ulit tayo sa biyernes. Diba? Sa biyernes po, ayo ay may usapan politika ulit. Baka po medyo matanghali na kasi baka ano, ako'y may biyahe. Pero pagdating ko doon sa destination ko, baka doon ako mag-usapan Pero pangako, I will, I will really have at usapan ko dito sa Friday. Kasi may mga back episodes tayo hindi wala ako. O sige, ingat muna tayo sa ngayon. ah lagi pong mag-iingat at laging sisiguro doon ng kalusugan natin ay maayos. Ito po sa Professor Tonton Contreras. Laging nagsasabing UP naming mahal. Anin mo, Lasal? Magandang araw po sa atin lahat. See you Friday. Bye for now.